Hi friends, it's me again, Abzter naman nga pala, at meron tayong panibagong video tutorial. At yun ay kung paano natin mas mapapaganda kung ang video natin ay naka-portrait. So first, select muna natin yung plus icon sa gitna, create new, tapos piliin natin yung 16:9. Pagkatapos, piliin natin ang background, at kahit anong background naman yan pwede. So piliin ko na itong black, tapos extend ko lang, tapos select natin yung layer, media, at pipili ako ng video dito na naka-portrait. Okay guys, so pagkatapos expand lang natin guys, full screen. Pero para mas madali, select natin yung square sa gitna. Ito. Tapos, itong full screen. Ayan, full screen na siya. Tapos, i-mute natin yung music niya guys para hindi magpatong mamaya. Kasi maglalagay na naman tayo ng another video. Tapos guys, maglalagay tayo ng effect. Piliin natin yung basic effects. Tapos, yung Gaussian blur. Ayan. Tapos ganun din ang gagawin natin, i-full screen lang natin. Ngayon pwede nyo naman lakasan yung blur. Ayan, so pili natin yung 5. Tapos extend nyo lang guys, depende naman sa inyo kung gaano kahaba yung gusto nyo. So for tutorial purposes lang, ayan, hindi ko na tatapusin. So ngayon babalik tayo sa layer, tapos media, at pipiliin ulit natin yung video kanina. Sana ba yun? Ayan guys, tapos expand lang natin ng konti. Ayan guys, so play natin guys para makita nyo ang result. So ganyan po yung magiging outcome nya. Okay, so don't forget to export the video. Ayun, pero hindi ko na i-export guys. So sana guys nakanyo ang video na ito, at kung nagustuhan nyo, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe and hit the notification bell for your support na rin. At salamat sa paglaan ng oras. Abzter out.